Nakaraan sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0, isang espesyal na hamon ang ibinigay ni Kuya sa 6 na nominado. PBB Network, ang channel ng totoong buhay. Housemates, para sa inyong 5th weekly task ay bubuo kayo ng 6 na live shows na tig 20 minutes bawat isa. Pangarap ko'y tagumpay. Ang title naman ng aking live show is Pangarap. Ellie Unfiltered, the life of a lucky girl. Ngayong gabi, may bagong bisita. Clifford, nagsishave ka ba? At may mga mapusong mensahe rin na darating sa bahay. Hi na, kamusta na ba? Papa to. Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition 2.0. Ang housemates may bagong napansin sa loob ng bahay. Sa ganda. Ano ba yun? Oh! Sa radio. Para po siyang radyo, kuya. Looks like yung mga nakikita ko sa mga 90s movies. Ano to? Sige, tara. What is this? Radyo? Or amplifier? Hindi po ako familiar sa gadget na to. It's not an amplifier, bro. Naging curious po ako. Oh! Radyo? Hindi ko po alam yung tawag doon, pero ang una po talaga pumasok sa isip ko po, Kuya, radyo. Pero nilalagyan po siya ng, yung rectangle po, Kuya, yung ganun po. CD po. Eh, yung CD bilog eh. Merong rectangle na CD po, Kuya. CD? Hindi siya CD. Hoy! Millennial! Nakakita lang po ako ng ganun sa movie. So, first time ko lang po na makakita ng ganun. Oh, it's a cassette player. May ginawa si Joaquin, bumukas po. Sabi niya parang casket player. Casket? Yeah. May ganun na rectangle, tas nilalagay po dun, tas pag play, may itutunog na music or movie. Pero feeling ko something related with sound. Di ba ang casket related sa funeral? Ay, hindi casket. Yung mali ng pronunciation ko ata, kuya. Cassette. Cassette. Cassette yun po. Yun, cassette. First time ko po siya nakita. See? Let's see. Gets ko na, kuya! Maya-maya, tinipon silang lahat ni Kuya. Housemates, Kuya. isang mensahe ang dumating sa bahay ko. At maririnig niya yon sa pamamagitan ng gamit na nasa harapan niya. Para mangyari yun, kailangan ninyong mahanap ang cassette tape na ito. Handa ba kayo? Go! Intrigo! Siyempre excited ako, kuya. Lahat kami maghahanap. Intrigo? Wala talaga. Nah, bro. You know where... Ma, tinay ko po hanapin pero pagtayo ko, nakuha na po pala ni Fred. Pahinga mo! Kuya! Tumayo lang ako, kuya, tapos umupo ulit. Yun! Yeah! Kaso, alam niyo ba kung paano paandarin yan? Opo, kuya. Maybe. Kung ganon, pati niyo gawin. Hey bro, go Freddy boy. The floor is yours. Click mo yung eject. Sa taas. Yan. Wow. Oh, interesting. Interesting. Is this what my grandma felt like? Hindi po kasi talaga kasha, Kuya. Nakikita ko, sabi ko, The 1970 song about My name is Ed and Lorraine Warren. Biglang, boys, Ay, boys, hindi talaga kasya yan kasi itong cassette tinatanggal sa case, okay? Naramdaman kayo edad ko? Sangawag niya lang. No, we have to. Gentle. Gentle. Lagay mo lang dyan, tapos close mo, tapos play. Yeah. Ready? Kamusta kayong lahat? Sana magandang gising nyo ngayong araw. Sino to? At siguro gusto ko na sabihin sa inyo na
makakasama niyo ako dahil magiging house guest ako soon. Pinuhulaan po namin, kuya, kung sino yung house guest na yun. The way na magsalita. Sobrang nililook forward ko na mamit kayong lahat. Base po sa boses po, I think may bigote po siya. See you. Sino siya? Hindi si Kuya Luis kasi never pa siya nag-stay dito. Sino? Baka nga. Di ba yung host dapat Rit parang Oo nga pala. I feel like Si Kuya Luis, or baka sinadya niyang ibaba yung boses. Kuya, boses niyo po, kuya. Boses ko. Opo. Pero mas malalim ng onti yung boses niya, kuya. Parang bagong gising. Feeling ko, kuya, pag bagong gising ka, ganun boses niya po, kuya. Very soon. So that soon could be now. Tumalay mo to na eh. Biglang pumasok. Matulog siya dito. Aba, lahat nga sila ay excited na sa paparating na bisita. Ano nga kaganapan nga kaya ang dala ni Ruru Madrid sa loob ng bahay? Paano niya matutulungan ang ating mga housemates, lalong-lalo na ang ating mga nominees sa kanilang weekly task? Yan ang ating pakatutukan sa mga susunod na araw. Hello Philippines and hello world! Speaking of weekly task, kaninang 5 p.m. nga ay nagsimula na ang unang dalawang live shows ng ating mga housemates, kina Carmel at Anton. At magpapatuloy yan bukas at sa Friday, 5 p.m. pa rin sa official Facebook account ng Pinoy Big Brother. Kaya naman patuloy lang ang inyong suporta para maipanalo ng mga housemates ang kanilang weekly task. Samantala, sa loob naman ng bahay, patuloy ang pagpaparamdam ng ating paparating na house guest. Kaya naman ngayon, balikan natin ang kanyang unang task bago makapasok ng bahay. Kinabukasan, may nakita sa bahay. hello. Kay Soto! Oh my God! Napakasaya ko po talaga, kuya, kasi may maleta po kaming nakita. And syempre, matagal na rin po naming sinasabi na sana yung house guest parang maranasan rin natin na matulog sila dito. Magsa-stay siya! Yeah, please. Who is inside that thing? Oh! Titira siya dito! Darating na yung house guest! Hindi po talaga ako pakali. Parang tinitignan pa po namin yung maleta, kuya, kung baka mamaya may pangalan po, ganun. Pero as in super duper mahal nito. Ano? As in super. That's gotta be Luis Mazaro. Oo. Come on! Dahil inaasahan na ang pagdating ng bisita anytime, ang girls nagsimula ng maglinis. Teka lang, nakakaya naman sa house guest. Habang abala sila sa paghanda, kausap na ni Kuya ang magiging bisita nila. Maligayang pagdating sa bahay ko, Ruru. Kumusta po, kuya? Maraming salamat po. Kamusta ka? To be honest, medyo parang papunta dito, medyo kinakabahan. Di ko alam kung ano yung i-expect ko dito sa pagbisita ko sa loob po ng bahay nyo. At the same time, kasi ever since bata po ko, as in, napapanood ko po talaga yung PBB. So, syempre ngayon na nandito po ako, iba ho yung pakiramdam. Eh, ano bang nakwento sa'yo ni Bianca? Sabi niya, malamig daw po sa confession room, which is true. And parang may certain feeling. I'm hoping, of course, na maging maganda po itong pagpasok ko dito, makilala ko sila. Marami rin po kasi sa kanila na mga nakasama ko na rin po before. Si Sofia, nung parang 10 years old po siya, naging kapatid ko po siya sa isang teleserye. And then si Marco and Ashley, nakatrabaho ko na rin. Si Caprice, si Clifford. May mga nakilala ka na sa mga kapamilya? Sa kapamilya po actually, kuya, wala pa ho. Pero yun, I'm looking forward na ma-meet po sila. I'm excited actually na makilala po silang lahat ng lubusan. Kasi syempre iba ho yung nasa taping or nasa trabaho. Ito ho kasi talagang feeling ko dito po yung totoo talaga. Lalabas kung sino ho talaga sila. And then gusto ko lang pong i-enjoy itong pagkakataon na makapasok ho sa bahay niyo at makilala ho yung mga housemates. Sa ngayon, isang maleta naman ang nakita nila. May kanya-kanya silang kuro-kuro kung kanino yun. Dahil dyan, Ruru, isang task ang ibibigay ko sa'yo. Ano pong task yun, kuya? Kung kagabi ay narinig nila ang recorded mong boses, ngayon naman ay magpaparamdam ka ulit gamit
ang iyong boses ng live. Ng live. Mula dito sa confession room, maririnig nila ang boses mo. At ikaw ay makikita mo sila sa Plasma TV na nasa harapan mo. Bago mo simulan yung task, meron akong gusto na ibigay sa iyo. Buksan mo yung kahon na nasa harapan mo. Uy. Thank you, kuya. Nameplate. Ayos. Si Bianca lang ho nakita ko may ganito eh. O ngayon, parehas na kayo. Yes. Ayun. Yan po, kuya. Pantay ho ba? Ruru, wala ka na. Yes, ready. Narito na ang update sa nagaganap na botohan as of 5 p.m. Si Ruru nagsimula ng kausapin ng housemates mula sa confession room. Marco. Ruru Madrid! Si Kuya Ruru Madrid. Promise, bro. Kuya Luis yan. Marco. Op, huwag kang tatayo. Ay, si Kuya Ruru. Kuya Ruru yan! Nung narinig ko po, tinandaan ko nga po yung boses. Sabi ko, parang si Kuya Ruru nga. Or parang baka si Sir Luis Manzano. Talagang hindi po ako sure kung sino po talaga. Clifford, Yes. Yes po, kuya. nagsishave ka ba? Sorry po, hindi pa po. Iniisip ko, uy, parang si Kuya Ruru Madrid to ah. And parang napasabi ako na, uy, kailangan ko na talaga mag-ahit. Hi, Joaquin. Oh. Happy, mate. Yes. Ayos, meow, meow. Usually, si kuya yung nagsasalita, pero ngayon, yung bisita yung nagsalita sa speaker. So nagulat po kami lahat, napastop kami lahat. Loner ka ba dyan, Anton? Sando-sando lang tayo, ah. Patingin naman ng biceps. Isang flex naman dyan, oh. Yun, oh. Colonel, Yes po. ano sinusulat mo? Yung script ko po for our weekly task po, kuya. Sino yung pinaka hindi maganda magsulat? Silly po, kuya. Kasi pababa po siya. Actually, siya po yung may sulat nito. In fairness, that is art. Nanibago po kami kasi yung tao lang po talaga na naririnig po namin sa speaker po dito sa loob ng bahay niyo po. Kundi, ikaw lang po, kuya. No, feeling ko nga. Kuya Luis? Kuya Ruru? Ruru, Yes, kuya. parang nakahanap na ako ng papalit sa akin ah. Pwede na ba, kuya? Pwede nang maging big brother? Parang pwede na akong mag-day off ah. Sige lang, kuya. Sabihan niyo lang ako anytime. Sa ngayon, pipili ka ng 2 housemates para ipakuha yung maleta mo. Copy ko, kuya. Sofia. Ashley. May nakikita ba kayong maleta dyan? Apo. Okay lang ba na pakilapitan? Okay po. Password po, kuya. Okay lang ba na pakidala yan dito sa confession room? Okay po, kuya Ruru. Pala siya. Oh my God! Ikaw nga! Unang play pa lang, sabi ko, si Kuya Ruru yun! Iniba ko pa naman yung boses ko doon. Pag Tagalog niyo po kasi, very Kuya Ruru Madrid. Gusto kong makilala ninyo ang inyong house guest. Ruru Madrid. Sofia, Yes po. bakit sigurado kung si Ruru yun? Kuya kasi, Kuya, malapit po kasi talaga ako kay Kuya Ruru. So nung narinig ko po yung way ng pagsasalita, alam ko po talaga agad si Kuya Ruru yun. Bakit ka malapit kay Ruru? Naging kapatid ko po si Kuya Ruru. Girls, ipakilala niyo na yung pinakabago niyong house guest. Kamusta kayo? Black Rider!
Thank you so much. Napakasaya ko po talaga na si Kuya Ruru po yung bisita namin, and nung nakatrabaho ko po si Kuya Ruru dati, hangang-hanga ko po talaga sa kanya, Kuya. Right. Yung sa brother, Ruru. Thank you. Grabe, lalaking bata nito ah. Sa brother. Sa bro. Ruru bro. Wow, senior ko ito. Respect, respect. Super bait niya po. He really vibes with us. Basta naman kayo dito. Okay na Sabi, wait lang. Hindi ako lalaban. Sabay-sabay naman natin welcome si Kuya Ruru. Hi, 1, 2, 3, go! Thank you. Pero wala bang opening dance number? Yan? Kabata Pinoy. First kapuso po na naging house guest dito sa bahay nyo ngayong season po. Kaya tuwang-tuwa po ako. Lahat po kami, Kuya, na-excite po. Oo, di ba? Kasi ako dito bro, 2 months. Sila ang mga nominado ngayong linggo. Mula sa mga kapuso, Anton, Heath, Marco. Mula sa mga kapamilya, Carmel, Eliza, Crystal. Sinong kapuso at kapamilya ang gusto mong iligtas? To vote, use the Maya app and choose the housemate you want to save. You have the power to vote. Sunod nang nagpa-house tour ang housemates sa kanilang bisita. Diyan yung garden. Yes po, dyan sa... Every morning po yung mga boys nag-workout. Ayun! Okay yun. Pwede. Ito yung boys room. Ayan. Hoy! Welcome to Jumanji. Teka, kinakabahan ako. Mamaya sabihin ni Kuya, Ruru, tulungan mo sila maglinis ang He's very funny and sobrang saya niya ka-bonding po, Kuya. This is the girl. Ay, parang ang hirap pumasok dito kasi napakalinis. Uy! O, diba? Yan talaga ang mga girls. So, kita mo? Masinop. Malinis. Ngayon lang yan. Ay, hindi ah. Kaya lang yan? Hindi ah. Very bukas po siya, Kuya. Ang dami po namin natutunan about him. Pangarap niya talaga maging action star. Oo, bro. Bata pa lang. Actually, lagi ko nakakwentuhan dati yung dad mo. Kasi halos lahat ng projects ko, kasama ko si Tito Roy. Lagi niya kinikwento sa akin na gusto mo rin nga daw mag-action. Okay yan, bro. Tsaka kita ko rin yung yung dedication mo sa trabaho. Napanood kita sa Batang Rios. Totoo nga po yung sinabi ni Papa na sobrang bait daw po ni Kuya Ruru. Naulaan niyo agad eh. Opo. Uy, dapat di mo muna sinabi. Narili ko na lang. Sa labas po, si Kuya Ruru, para ko po talaga siyang kuya. Alam mo bakit niya naulaan? Kasi parang nung kailan lang, nung January, same flight kami, punta kami ng LA. So the whole flight, magkatabi kami sa aeroplano. Siyempre, nagkikwentuhan kami. Kaya gets yung boses ko talaga. Kahit di po kami laging magka-work, pero kapag nagkikita po kami, as in ramdam na ramdam ko po na kuya ko po talaga siya. At saka nung bata pa yan si Sofia, like 10 years old, inaangkas ko sa motor yan. Oo, inaangkas sa akin yan. Ngayon, ang lalaki niya ng lahat. Yun yung sabi ko sa inyo dati, ako yung tumatawag lagi na kuya, or pagka may nakikilala ka na artista na ate, ganyan. So iba rin yung feeling pagka ikaw na yung tinatawag na kuya eh. Sa showbiz kasi alam mo naman bro, yung ang bilis ng pagpasok and then ang bilis din mawala. So parang sobrang blessing na pagka tumagal ka, let's say, ng 5 years pataas, di ba? Ngayon na pagka tinatawag akong kuya, natutuwa ako kasi syempre parang tagal ko na sa showbiz kahit pa paano. Pero na-enjoy niyo po yung pagiging bata niyo? Oo, bro. Oo naman, bro. Oo naman, super. But at the same time, kailangan ko ring maging matanda because breadwinner ako ng pamilya namin. So, at the age of 14, ako na yung tatrabaho for my family. Maya-maya, nagpatuloy ang kanilang kwentuhan sa living room. So, may mga naisip na kayo na mga
concept, ganyan? Meron na? May mga live shows po for concert po, and then may drama. May talk show. May talk show din. May action din po. Sa action naman, ano naisip mo doon, Ton? Yung parang bully, yung naranasan namin sa buhay namin, yun yung gagawin namin sa live show. May nabully ka ba dati? So, parang anti-bullying campaign pala yung ano mo. Okay din. Sa drama? Ayun sa akin naman po about sa brother ko na may Down syndrome. Yung message po nung live show ko naman is para to raise awareness sa kung paano ko dapat matrato yung mga taong may special needs, and based po sa experience namin yung buong kwento. Okay. Yes po. Ganda. Okay yan, brother. Saka in that way, nakakapagbigay kayo ng awareness. Diba? And feeling ko kasi malaking factor din na napagkalooban tayo na meron tayong platform. And I guess pinakatama talagang gamitin yon sa tamang paraan, which is yun nga, mag-spread ng awareness. And siguro tayo mga kabataan, yun yung magiging role natin eh. Tayo yung magre-represent ng bagong generation, and iba na. Tayo mas may tapang. That's why I'm very excited na ma-meet kayong lahat. At yun yung madadala ko paglabas ng bahay. Yan. Maya-maya pa si Ruru pinatawag ni Kuya sa confession room para sa isang task. Ang mga 6 na housemates ay mga nominado. 2 sa kanila tuluyan ng magpapaalam sa bahay ko sa dulo ng linggo. Pero bago mangyari yan, gusto kong palakasin ang mga loob nila. Magagawa ito sa tulong mo. Buksan mo yung kahon at basahin mo ng malakas yung sulat. Housemates, isang task ang ibibigay ko sa inyo na tatawagin kong Ready, Cassette, Go. Para sa Ready, Cassette, Go task ng housemates, mahati sila sa 2 grupo. Ang side A o ang red team, ang hindi mga nominado, at ang side B o ang blue team, ang nominated housemates kasama si Ruru. Hindi magkakitaan ang magkabilang grupo dahil may nakaharang na malaking cassette tape sa pagitan nila. Ang side A ay kailangan magbato ng maliit na cassette tape one at a time sa ibabaw ng malaking cassette tape para umabot sa side B na kailangan naman saluhin ang cassette tapes habang kumikilos bilang isang grupo. Dapat tamang kulay ng cassette tape ang masalo ng side B sa kanilang basket. Red para kay Anton, yellow para kay Carmel, purple para kay Eliza, blue para kay Heath, gray para kay Crystal, at green para kay Marco. Ang bawat nominado ay dapat makasalo ng 2 cassette tapes, isang side A at isang side B. Kapag nakumpleto na nila ang 2 cassette tapes na kailangan masalo, makakatanggap sila ng isang espesyal na cassette tape na naglalaman ng mensahe mula sa kanilang mahal sa buhay. Good luck, Big Brother. Salamat o, Kuya. May isa pa akong bilin. Hindi nila dapat munang malaman ang regalong itinutukoy sa sulat ay isang cassette tape. Maliwanag o, Kuya. Maliwanag. Agad na tinipon ni Ruru ang housemates para ipaalam ang tungkol sa task. Meron tayong gagawing task. Ilang sandali pa, nagsimula na ang task. Sa umpisa, tila hirap si Caprice sa pagbato ng cassette tape. Ready, get set, go! Blue for Heath. On your left. Masyadong malakas. Palobo. Curious talaga ako kung anong klaseng regalo ho siya, Kuya. Siguro something na makakatulong para sa live show namin. Hanggang sa si Caprice, tinarget na ang kay Eliza. On your right. Kuya, nung ako po yung una nakakuha po nung cassette, kinabahan po ako, Kuya, kasi nagsabi po sa akin si Crystal na baka yung price nga daw po nun is meron po akong message na maririnig. Ay, wait lang! Kuya, wala po, hindi po na ano yun. Ang hirap po, Kuya. Medyo sinisisi ko po yung height ko, Kuya, kasi kapag nagbabato po ako, tumatama po doon sa wall, Kuya. Oh my God. Wow, focus ka lang, Eliza. Yeah, apo. Nang si Marco na ang target, si Heath may naisip na diskarte. Lalayo kami, lakas mo, bro. Tsaka, Iba-isa pag pa yan, kinas mo, bababa. Para... O sige, Marco ulit ha. Kapag turn mo na ikaw na yung sasalo, kailangan yung control nandun sa may catcher. Tapos yung iba, nakaalalay lang po sa ano. 1, 2, 3.
Matapos masalo ni Marco ang cassette tape, pareho na silang nakaka 1 point ni Eliza. Ilang sandali pa, si Joaquin ang sunod na bumato ng cassette tape at tila nadiskartehan na niya ang task. Carmel? Gitna din ulit. Gitna. 3, 2, 1. Okay lang. Salo? 3, 2, 1. Nice one! Perfect. Eliza? Dito, on your right. 3, 2, 1. Shoot! Matapos makuha ni Eliza ang dalawang cassette tapes, si Ruru agad na kinuha ang regalo ni Eliza sa storage room at tinipon ang housemates. Ito yung nakuha mo dun sa ginawa natin kanina. Wow, thank you po. Nung may binigay po sa akin si Kuya Ruru na cassette po, doon na po ako nakapag-isip-isip na baka meron po talaga akong message na matatanggap na galing po sa family ko. Oh my God. Yan lang. Ay na, kamusta na ba? Papa to, gusto kong malaman mo na very proud ako sa iyo. Nakikita ko yung galing mo sa pinapagawa ng Big Brother sa iyo. Di ba nga laban lang walang susuko? Ako ang #1 mong supporter. Kahit ano pa ang kalabasan ng joy mo sa PBB, para sa akin ikaw ang winner. Kasi mahal na mahal kita at anak kita. Naiintindihan kita sa kagustuhan mo makapasok ngayong school year. Hindi dahil gusto kong tumigil ka sa pag-aaral. Nagkataon lang na may magandang oportunidad na tumating sa'yo. Walang magulang na gustong mapahamak ang kanilang mga anak. Sige na anak, galing mo palalo ha. Lila ka na, I love you. Kami ng mama at mga kapatid mo na lagi nakasuporta sa'yo. Kuya, sobrang unexpected po talaga nitong mga nakarang araw po. Lagi ko pong ino-overthink kung proud po ba yung pamilya ko po sa akin, lalo na po si Papa. Kaya nung narinig ko po yun, Kuya, masaya po sa pakiramdam, Kuya, kasi po namimiss ko na rin po talaga sila, Kuya. Nagkaroon po ako ng lakas ng loob, Kuya, para lumaban pa po, Kuya. Sa kabila ng hamon ng pagiging nominado, isang mapusong regalo nga ang natanggap ni Eliza, isang mensahe mula sa kanyang ama. Ang iba pang messages of love na matatanggap ng mga kasama niyang nasa alanganin ngayong linggo, pakaabangan bukas.